Tulong rason bakit kami nagni-nicho hopping nung aki pa kami sa mga kampusanto like super legit and all. Inot, nagni-nicho hopping kami because nagko-contest kami ng mga amigos, mga pinsan ko and all, wherein we collect yung mga turo ng kandila and all, and then padakulaan kami na magigibo na bola na gawa sa kandila. Kung sino yung pinakasadit, ibig sabihin sadit din ang pisot. Panduwa, nagni-nicho hopping kami because there's a lot of pagkakan sa iba't ibang mga nicho, because in the province, I don't know sa Indo, pero aside sa kandila and mga burak, mga pagkakan din yung nilalaag sa mga nicho and all, and sometimes we collect them all. The more the merry. Para basog din kami. And pantulo, para i-flex yung mga sulot namin, like super legit and all. Bukod kasi sa Christmas party namin, this is also the chance para i-flex yung mga magaganda naming sulot na nasusulot lang namin every barailihan or every Christmas party. Mapamalaboy man yan or mapamainit and all, G pa rin kami, ma-flex lang yung mga sulot namin kahit ginagaranot na talaga kami.